energy. So, ang food natin ngayon is chicken and pizza. Actually, tira to kahapon na ito na lang kakainin ko kasi sayang. And then, meron tayong charan, yogurt. And habang kumakain ako, isi-share ko sa inyo kung paano ko nakilala si Habi kasi ayaw niya magpakita sa camera, nahihiya daw siya. So, kwento ko na lang. So, kakain muna ako. Nagugas na ako ng kamay. So, paano nga ba kami nakita ni Habi? Paano ako napunta ng Korea? So, nag-meet kami ni Habi through a friend of a friend of a friend. So, actually, hindi siya para sa akin, no? Doon siya sa friend ko, nire-reto. Kaya lang, ayaw ng friend ko. So, sa akin siya napunta. Pero hindi naman ako nagsisi na napunta sa akin si Habi because my husband is a very good man. So, nagkakilala kami ni Habi noong April 4, 2015. Pinuntahan niya ako sa Iloilo City. Wow! And then, nag-meet kami. Na-meet niya ang parents ko and one of my sister. And from that, pumunta siya ng Maynila ulit. Nag-process kami ng papers and then kinasal kami ng June 1. And after that is, pumunta ako ng Korea ng February year 2016. So, magpa 5 years na pa ako dito sa February 3, 2021. So, in short, teka lang, inom na ako. In short, ganun kadali yung naging relationship namin ni Habi. Hindi kami naging mag-boyfriend-girlfriend, diretso kasal. Pero hindi pa ako nagsisi na nagpakasal ako sa kanya kahit na may edad na siya, ganun. Our age gap is half of my age. So, yun ang tanongin ko, ilang taon. Pero, promise, napakabait ni Habi and maunawain. Yun yung gustuhan ko sa kanya. Hindi siya umiinom, wala siyang bisyo. Dito lang siya sa bahay, kain, tulog, trabaho. Yun nga lang, minsan yung oras, nauubos ka, kadutot ng cellphone or ng tablet. Kaya, minsan naiinis ako kasi sabi ko, kahit sana Sunday, give time to us. Kaya, minsan, napagsasabihan, minsan hindi. Lalo na pag may inaasikaso siya. Kaya, yun po. Namit ko siya through a friend of a friend. So, ayaw na magpakita, no? Kaya, siguro ilalagay ko na lang muna yung picture niya dyan or dyan. Sa susunod na mga video ko, sana mag-appear siya. And, wag siyang mahiya. Kaya, papakita ko na sa inyo. Meron ako dito na, yan. My beautiful family, the love of my life. Ito si Habi ko. My eldest. She is Minyong, the lovable, very sweet baby girl. And of course, my little boy, Songmin. He is also a sweet baby boy. Yan po siya, no? Gangsters. Sana sa susunod na videos ko, mag-appear sila. And, hello. Napala, no? Galing kami sa labas ni Habi. And guess what? Kung saan kami galing? Galing kami na cellphone store. So, ngayon, i-unbox natin to, no? Tara, samahan niyo ako. And, i-share ko lang sa inyo kasi first time ko to mag-unbox. So, meron tayo nito. What's this? Charger. Free daw to free. Sabi ni Habi. And, we have here. Note 20. So, phone ko kasi kagabi parang napansin niya na umiinit ang phone ko and sabi niya 2 years na daw pero actually nung dumating kami sa cellphone store hindi pa siya nag 2 years, meron pa siya natitirang 7 months kasi parang naka-plan siya and actually ayoko talaga magpalit, no, kasi ayoko yung magsa-sign in ka na naman tapos mag-update ka na naman, ayoko nang ganon kasi once na nagpalit ka ng phone ganon yung nangyayari, naiinis ako kaya pero dahil gusto niya, go na lang tayo, sino ba ang may ayaw, no, tsaka nagpalit din ako ng cellphone number, ayoko sana kasi yun na yung nakasanayan ko sa lahat ng mga transactions ko, yun yung gamit ko. Ngayon, nagpalit na naman and kakapin na ulo ko niyan. So, wag na lang tayo magreklamo ng betting. Wala lang kasi meron tayong bagong phone. So, let's open this and tara, hingatan natin. Actually, na-open na siya kanina pero gusto ko nga i-open ulit and i-share sa inyo, no? Sorry naman. So, meron tayo nito. Tatlo yung cam niya and the color is, sabi kanina bronze daw ang color niya. So, meron siyang silicone cover, no? Hindi ko na siya tatanggalin yung cover niya, i-on na lang natin siya. Tadaan! Wow! Last na talaga to ha. Stick to one kasi ako, ito na talaga. Ayoko yung papalit-palit, no? Saka meron dito yung, this is the charger. Ay, black siya. Gusto ko sana yung white. Pero okay na lang, tanggapin na lang natin. And ito yung charger niya. Fast charger, super fast charging. Nakakabit. And meron siyang headset. Actually, tinanggal ka niya, tinanggal ni Happy. Ito yung black din. And palapad siya yung niya. Ay, ito pala yun. In fairness ha, maganda nga naman. Ito din yung phone ni Habi, pero white siya. Si Habi, papalit-palit din niya ng phone. Nakakainis. Hindi naman marunong kahit mag-forward ng picture, hindi marunong tatawagin sa kanya. Tawag lang naman yung niya. Pero, sige na lang. So, na-open na siya, na-on na siya. No? And look, my cover is my baby girl. Hindi pa napapalitan, no? Kaya, pag nakikita ng bunso ko, ng lalaki ko, lagi nga sinasabi na, nuna. So, and this one is our family picture and my hubby. So, hindi pa din napapalitan. Kaya, siguro nagtataka yung baby boy ko kung bakit si Uma lang, si Nuna sa kasi Oppa wala siya. Pero papalitan ko na baby boy, don't worry. And, ayan na, so mamaya ko na i-reopen yung mga ano niya, no. And,
Shout out to DM Tanda, Naris Diary, and Daddy's World.